Hi guys! Welcome back to my channel. So, since bored ako today, gusto kong mag-makeup ng darky shades. At meron akong gustong i-try na new product ng Everbelina. Kakabili ko lang nung Saturday actually. Gusto ko siyang i-try guys kasi bago siya sa mga panig ko. Hindi ko sure if bago siya sa lugar nyo. Pero dito kasi sa Cagayan de Oro, parang kakarating lang niya. Kasi may nakalagay doon na new makeups. Diba? Di bago siya guys. Okay. So, gusto ko siya i-try. Hindi ko alam kung anong kakalabasan ng makeup na to, ng video na to. Pero sana maganda siya guys. Okay. Let's start. So, ayan. Tapos na ako maglagay ng Bello sunscreen, which is ito yung ginagawa kong primer sa face ko pag nagme-makeup ako. Next is hairline natural, 125 pesos only, and let's try. Agot mats. Masya yuta guys. Next is concealer from Caroline. Actually, pimple concealer siya guys. Pero try na. Let's try. Next is from Nichido. For kills. Tapos na ako mag-BB cream, tapos na ako mag-concealer, tapos na ako mag-kilay. Next is, lagyan ko ng concealer yung, dito ko. Next is, powder from Sulit, shade number 2. Tapos na ako mag-powder. Next is eyeshadow. So, ito yung sinasabi ko sa inyo na new product ng Everbelina. Multitask palette. Charot. Okay, open natin siya. Nag-travel ako sa pag-open niya guys. Ang tigas. Okay, the multitask palette from Everbelina collection. 299 pesos to siya guys. Meron na siyang eyeshadow, highlighter, contour. Ito lang yung shade niya as of now, I think, kasi bago siya. Okay, let's try the Everbelina new product. Okay, next. From Caroline, I think. It's 125 pesos. Na-earn siya for eyeliner. Done with my eyeliner. Next is mascara from Maybelline, New York. I think it's 200 plus. Wala na siyang laman guys. Next is our eyelashes. False eyelashes.
22 pesos lang to, guys. Get it. Okay, I'm done. Super dark na talaga siya, guys. Kasi nga dark yung gusto ko, diba? So dark talaga siya, guys. Okay, next is the contour from Careline. 100 pesos lang yata ito. Nakalimutan ko. Next is MAC. Hindi to original, guys. MAC from online seller na Suki sa may. Okay. Blush on. Ano to, guys? Parang 800 siya. Pero sulit siya kasi meron na siyang eyeshadow. 100 na shades. Tapos pagkabukas mo second layer, meron siyang blush on at lipstick, contour, powder, ganyan. Sulit siya, guys. Hindi siya original, pero marami siyang laman. At okay naman siya. So, gagamitin ko dito blush on, itong parang purple. Since purple yung natin, makeup. This is from Shopee, guys. Medyo matagal na to. Ito 150 lang. This is lipstick from my MAC. For our lipstick, gusto ko ito. Let's try. Yung look na nagawa natin today. Gusto ko siya, guys. Gusto ko yung naging result. Okay, that's all. So far, gusto ko yung new product ng Everbelina kasi pigmented siya. And super nice talaga. I love Everbelina ever since in college pa lang ako. Gamit ko ng Everbelina products. At gustong-gusto ko talaga siya, guys. Tingnan nyo naman. Diba? Kitang-kita naman. Okay. So, that's all for today. And thanks for watching. And see you again on my next vlog.
Bye!